Sa nakikita natin, ito ay isang Electrolux dryer. Ang problema nito ay maingay at di nakakatuyo ng maayos ng damit. At tayo ay isa sa napagkatiwalaan ng ating client. Upang gawin ang kanilang unit, dito sa video na ito aking binaklas ang kanyang tub at pinalitan ang mga sirang pyesa. After na mapalitan natin, nag-align tayo ng rotation ng belt sa tub, upang balanse at maayos itong umikot, at pagkatapos lahat ng pagsubok, atin itong sinubukan ng mga ilang beses, upang makasigurado tayo, na maayos na itong gagana. Salamat sa ating client at tayo ang napiling pagkatiwalaan. Kung gusto nyo mag-avail ng aming serbisyo, bisitahin nyo lamang ang aming Facebook page o di kaya ay pwede kayong mag-text or tumawag sa aming numero. Maraming salamat po.